Ayan, at maglalans po tayo mga kabatak. Brownout pa eh. Ayan. Brownout pa ba? Wala, mamatay pa lang. Brown out. Ano pa lang? Nagcha-charge pala ako, wala akong asahan. Ano lang? At ano pa sa kasi, kung pa sila na, kasi Bicolana girl. Ayan. Lubat pa naman. Yes. Ayan. Ayun na ba, may dala-dala silang sabaw. Shout out po sa kanila. Ayan. Ang masarap ang luto ni Ayan, kain na tayo mga kabatak. Ayan. Kumain. Ay, yung dalawa wala. Mga kapikulana, mga kayo-yo-yo! Kakain tayo! Paano rin ito tumubo yung bundok? So yan po, at first time natin makikikain dito kala Baliti Girl. Ayan. At sana panoorin po ninyo. Ayan mga kabatak. Makikita natin yung subo ni Baliti Girl. Gaulo ng pusa. Malakas kumain. Malakas kumain. Hindi nga, pag nandito lang ako, malakas kumain. Ay, grabe, init niya yun. Talagang interview pa talaga si Oo, si Lola. Bicolana. Pag Jessica Soho. Oo, talaga. ayun na yung gamit. Kasi talaga ang kwento ni Lord ni Mike. Oh, ano pa? Tumpisahan nyo na. Ano gusto mo? Juice? Ano dun? Pihira. Come on, come here! Talagang pang ano ah. Ang maalaala mo kaya. Alright. Okay. Alright, it's G. Sina, Ako let's see. muna dahil ako ay nagugutom na eh. Sige. Birahe na, birahe. Hiray. Hindi na kayo kumain. Alam. Hindi na kayo umupo. Andap ka rin natin. Dali natin. Mama, tabangin ako ma. Kainan eh. Wala tayong misa. Nabalitaan mo na po ba yung mangyayari? Hindi pa. Oh, Hindi pa na. wala ka bang nasagap? Wala pa. Oh, Kararating ko lang eh. dapat nasagap mo na. Hindi pa. Nak, May hinang maritis to. Oo, wala nang mamaritis dito sa inyo. Ganun ba? Oo. Meron mangyayari. Maritis. Mayroon. Yung kusina nyo magagawa. Okay ah. Nahulog yung angin sa lupa. Ang bihira. Ay, kain na po kayo. Sarap. May dumating na biyaya. Dumating na angin. Ayan. Mga kabatak, kain tayo. Ayan. Ayan, siyempre napakasarap ng ulam. Buto-buto. Ayan. Alright. Oh, let's see na, let's see. Kain na, kain na. Bicolana. Kain na. O, tara na po. Ay, sabay-sabay tayo. Oh, Ay, baliti. dito na kayo. Dito tayo. Let's do this. Oh, dito na. Baliti girl. Sa baulag sa ina. Let's do this. Dito na. Ayan. Kain na po tayo mga kabatak. Sige, tabi na kayo. Tabi tayo dyan. Kasi hindi kami wala. Don't be shy. Hindi ko pa kasal. Kamaya. Nay. Wow. Ilang percent na lang? Sige, may bakay. Alright. Oh, magdasal muna tayo. Tama, magdasal muna tayo. Janinay. Lola. Janinay. Maraming salamat po Jani. sa mga biyayang bigay mo sa araw na ito. At salamat po sa amin ang lahat ng kaibigan. Thank you, Lord. Alright. Dito, dito kayo. Tapos mo na dyan. Ito mo na sa ano. Kain na kayo para makita yung mga malaking subo. Oo. Para makita yung malalaking subo. Alisin mo na yung tin na tubig. Tin dito muna.
Huwag na kayong mahihiya. Parang isang pamilya ko. One big family. Mira. Ikaw, kain ka na. Sarap na. Ayan o, ayan o. Yellow. Let's do this. Maano? Ah, tasting. May pamusti ka dyan. Ay, pinuntahan. Wala. Anong klase? Musti siya, ano? Kulit eh. Wow. Ano ba ako mo? Ano musti, ano? Sige na. Ay, Ikaw na, ikaw na. Ako na lang Musti mag-ano. ko lang daw na lang. grabe, panalo yung luto, oh. Hindi nasunod yung ano. Ay, ay, ay! Yung sinigang. Kasi may banana na yan. Oo, Ako lang lang. sige lang. Sige na yan. Ayun na po ang luto. Right? Naghahanap ng video ko. Ha? Naghahanap din ko kung naranasan ng video. Sabi niya, salamat, walang video. Alright. Kain na po tayo. Ay, may mga bata. Kain na po kayo. Mga bata. Karaon tabi. Sarap panalo. Sasaw-saw ko ba ng patis? Wala na, girl. Hindi. Ay, baka uso ng patis. Ako'y saging. Halika uno! Malak ng luto. Oh! Ay, mga bata. Lagyan natin Kain ng na kayo. sabaw. Palalagyan natin ng sabaw. Sabaw at gulay. Gulay. Ne! Lagi na ni Eneti gulay. Bahaw! Aling lamig! May bumagsak na ano, talong-alino. May bumagsak na bulalakaw. Wala mo ang sabi mo kanina eh. Baboy. Kasama ng anghel. Baboy. Ay, baboy! Gusto mo? Nagpakita siya, ano, diwata. Diwata ng Bicolandia. Lumabas sa kaarian ng baliti. Anak ko. Tipin mo, nakatira sa baliti. Tapos, ay, pinagtapat yung tatay ba yun? Minsan sa pamagat lang yun. Para lang sa pagka-interest ba yung viewer. Ano yung kasok ito? Tama na yan? Ay, Bicolana naman, mag-isip pa ako na isang pamagat. Dito, Bicolana, nagpaiwan na. Kawalat naman to. Hashtag, nagalit ang papa. Kain kami na. Masarap ang pagkakaluto ah. Sabi, Parang hindi Ulitin na. nagbiyak na rin ng ano. Dessert, oh. Wow. may piso dito. Ay, kayo puti, kain na kayo. Ah, ubutan kita. Kain na kayo. Nakakabatak, panalo. Yung pagkaluto ng buto-buto, tarang kumakala sa buto. Ay, nagulalo pa tayo dun. Ano na kaya nangyari dun? Sarap mga kabatak. Manalo. Pagmasdan nyo yung dalawa oh. Diba? First time lang nakita pero close na agad. Yan. Right. Ba't ganito kasarap to? Dahil pa makaon. Maluto. Ah, paano maluto? May ulam ay na. Tadi ka nag-ulam. Ay! La, ulam kayo. Hindi, isa dito. Bindan, kainin niyo po yung mga bawal sa inyo.
Piyakin mo na yan, isa. Masarap ang bawal. Iyo ba? Oh, si Kenny ko. Wow, sarap. Kain eh. Puro sabaw duman may. Yung papaya, tanim nyo rin po yan? Tanim nyo rin. Kaon na. Ani, sabi na may pagkaon si... Subuan na lang. Oh, para mabasog. Kapatid na ini. High blood kayo lang? Ayaw Hindi na naman. Hmm. Wala namang high blood sa akin. Hindi talaga kumakain ng karne. Kumakain din. Kaya lang. Kaya lang, medyo nag-iingat. Ingat lang. Gusto pang kumaba buhay. Panalo sabaw. Oh. Grabe. Ang init na ng panag-init. Doon mo na baba. Ganun pong papawis talaga. Nakatin tayo ng ibang luto. Yo! Kung pwede lang iulam yung ice cream, bakit ice cream ang iulam natin? Ginawang baka yung ano. Karne. Parang baka. Masarap po, boy. Masarap. Tol, Masarap po, boy. Bili na ng malamig. Wala na ata na malamig na. Anong sabihin? Pag ano mo. Malamig ka naman. Kabila naman po yung iba. Ilang lamisa. Second batch. Ay kayo, hindi pa kayo kumakain tayo. Hindi? Kain ka na, di. Walang kuya. Ko, boy. Ambak lang. Hello. Nagkakaon na kaya yan. Tingnan mo ang plato kaan. Ito ako lang ano. Karne? Amo ng karne? Ay kuya, awas ka na. Nag-umpisa pa lang kami. ganun ba? Asya. Nag-umpisa pa lang. Ay. Ako hindi rin na. Subo ko Kung sumubo ako ano? Malalaki pa sa... Ulo ng pusa. Siyempre, kumain, tinungkoy. Sarap. Tarsan ka pag ako is. Ay baka kuya, ikaw si papa ni ano, ni Tarsan. So ano ba ka? Ano yan? Ako nagparag kay Tarzan. Kung baka apo na yan ni Tarzan. Mama, ay may iyan. Sige lang. Sa amin yan ni, ano, ni Janine. Lalagay lang tayo ako. Lalagay ko po. Amin ko ni Janine. Kaya mga kabatak, ang sayang kasama ng pamilya ni Baliti Girl. Ayan o. Ayan. Alright. Yung lola niya, di kumakain ng baboy. Sabaw lang. Nag-iingat daw siya. Ayan. Ayan sila dito sa kabila. Alright. Diba? Wow. B1, B2. BG1, BG2. Alright. Sarap. Masarap. Masarap. Grabe. Hindi wala na, kanin pa. Kain lang. Paras na kabla. Mag-usap ata kayo ah. Magkajud na kami kan gusto pa. Iyo? Charot lang. Buti hindi nagparas may pangalan yung suot niyo. Ngayon pa lang sila nag-meet. Ay, wala akong pag-airiso. Anong luwag mo? Kung sasabihin ko pa magkain. Ha? Nakakita yung bukid pagka nag-aaral sa ano eh.
kumain. Kulang pa nga. Ah! Di pa nga lumubo yung tiyan. Tambak yung plato. Okay lang yan. Kulang pa yung sa tiyan. Asa ka panahonan. Wala na, yun na. Kain pa. Ay, may damit pala si Parang magkakalaman yan. May damit pala, oh. Sana magkaroon din Kaya tayo din yan. ko sumagot ang buko. Alam mo. Ay, oo nga. Ngayon ko lang nakita. No, no. No, no, no. Manalo. Sarap. Ano yun? May natakla? May natak? Sa iyo yan. Oh, may papaya pa. Sige na, kain na kayong papaya. Dessert. Wala nang malagyan. Burn out. Papaya po tayo. Dessert. Brown out ba? Pero ng ano? May kulit nila? Oh, wala na. Kaya nga limon eh. May limon bang ano, di ba? May matamis din. Ginaantok ako, inabot ako ng antok kasi maga gumigising. Hahanap ako niya ng maaasim na prutas. Ang sarap kainin. Ang pagising. Lalong gumigising na nakapikit yung mata sa asim. Papaya. Pagkain mo, be. Maganda sa katawan to. Papaya. Pan-digest to. Nanay. Unipiyaw. Sayang kalate oh. Ikaw na, bin mo, bebe. Ako na, bin mo. Alright. Alright, mga kabatak. Gusto pa. Yan, salamat. At ang saya ng kainan dito. Luto. Napakasarap. Grabe, sarap ng pagkakaluto. Yan, bye-bye po sa inyo lahat. Ayan, thank you very much sa pag-welcome. Ayan. Bye-bye. Alin, ito, dalim ito. Bigay mo sa kapatid mo. Okay na yan. Okay na yan. Thank you. Ako na magbitbit. Mga maliliit doon. Tali mo. Ayan. Bye-bye po. Salamat. Okay. Okay, salamat. Sa uulitin. Siyempre, babalik tayo rito. Lagi ka namin kasama rito. Diyan ka na lang. Sige. Sige. Sampa na doon. Bye-bye. Babalik ako bukas. Bukas Oo. babalik tayo kay Oo, sige. Sige. Sige, babalik ka naman eh. Kulit. Kulit ni Miki. Puta, tumatalon pa. Tumatalon pa mga kabatak. Malupit si BG. Makatakot na sige. Oh, sige, tawid. Alright.